sa labas at hihingi tayo ng malunggay. Malunggay. Ayan yung malunggay, oh. Yun, ang daming malunggay doon. Dito ako sa labas ng bahay. Ayun yung bahay namin. Guri ka ah. Ang daming kamuti. Wow, ang daming kamuti oh. Ang ganda. Lain ka yan ah. Sadik ko na. Wow, sarap ng kamuti oh. Wow. Kamuti. Ay, maglakad tayo. I-video natin yung malunggay guys. Grabe ang dami oh. Sarap. Maghanap tayo. Hihingi tayo ng malunggay. Wala bang tao dyan? Pahingi po ng malunggay! Pahingi po ng malunggay! Ayan o. Yung malunggay guys. Oh my God. Ang dami. Ayan o. No people. Hihingi sana ako ng malunggay. Mapiahad. Panibiyada, malungada. Ito yung malunggay guys, oh, ang dami oh. Kaso hindi tayo makakuha. Oh, pwede ba magnakaw na lang? Wag ko na lang sasabihin. Ang dami di ba malunggay oh. Grabe ah. Ay, pwedeng malunggay. Walang tao. Sarap sana lagyan ng manok. Ano ba yan? Ano ba yan? Sarap ng malunggay. Walang tao. Ay. Yay! Takbo-takbo tayo. Ito, tapos ito, oh, kamute. Tapos ito, kamute. Yan, ang ganda ng ano doon. Malunggay, pero walang tao. Ayan oh, sarap. Guys, kamote. Talbos ng kamote. Wow, ang sarap ilambong. My God. Ang fresh. Ayan oh. Ang sarap. Pengi po, pengi po. Pengi. Saya alwadam sibugan mo pati bangiron. Ayan, sige, maglinis ka na sa kotse ko. Linisan mo mabuti sa loob ha. Huwag mo ko basain. Linisan mo pati sa loob. Doon sa loob ha, linisan mo sa loob. Yung lano na doon sa upuan ko. Yan, sa baba, linisan mo mabuti, kailangan makintab. Doon oh. Nagdadawat ka pala ti sabon. Mapayang sabon ang pailaang. Kuha na kapag tanay, apayarang pumutan takuan. Di pala nabusib-sibukan kung pumpunas kan. Excited. Hello guys, welcome to my vlog. Accepted challenge. Sawin. Gasol sayara. Maglilinis po tayo ng sasakyan. Taran! Ito ang aming sasakyan. Mohalo. Ang pangit. Binili lang nila to. Sadik! Ay, sadik ko. Bagam. Sadik. Pasi ka man na eh. Wala ka dali sadik na eh. Mapanakon. Ay, panak tanay sakam na eh. No excited kan to lamang naglulukatan jak pala nakasibsibog joy ka glulukat kan. Puwat upa mo na tinak yun ganay. Modudi ang amin ditapay ang amin ngamununan.
Gamaman bet ngay. Ayan si Joy, naglilinis ng kotse. Ayan, tuloy. Naksa accepted challenge mo kasi yung utos ni Anjing. Kaya yan. Ikaw na ngayon ang maglilinis. Sa bagay, maganda naman ang maglinis basta may tubig. Linis pa more. Accepted pa more. Yan, napala mo. Sadik, kurang mo na, Joy.